Agad si Lance sa gilid ng kalsada at sinabing, sige, ano ba, kung babalik na pala ako sa pamilya, pasensya na. Lance, una sa lahat, sa ngalan ng pamilya, nais kong ipahayag ang aking pakikiramay sa iyo, kung ano ang nangyari sa iyo sa Marshall Island, alam ito ng lahat sa pamilya. Alam mo ba, kung sino ang pumatay sa iyong kasintahan? Sino? Si Lance ay abala sa pagtingin sa seventh elder. Talagang hindi mo alam na si Angus ng pamilya Harrison ang may pinuntahan at pumatay sa iyo. Sino si Angus? Nagsalubong ang mga kilay ni Lance, hindi niya lubos na kilala ang taong ito. Ah, Lance, hindi mo siya kilala, ha? Sinadya kitang hanapin sa pagkakataong ito para malaman kung gaano kalaki ang galit mo sa pamilya Harrison, at hindi mo man lang kilala kung sino si Angus. Hindi ko talaga alam kung sino si Angus. Sabi ni Lance. Ang seventh elder ng Damon family ay nagpunas ng malamig na pawis, bakit ka papatayin ng isang tao kung hindi mo siya kilala? Hindi makatuwiran. Paano ko malalaman? Kinagat ni Lance ang kanyang mga ngipin, hindi sasabihin ng principal, ngunit sa wakas ay alam na niya kung sino iyon. Lance, Si Angus ay isang tunay na anak ng pamilyang Harrison. Ang pamilyang Harrison ay ang Yanhuang Empire, pangkalahatang antas ng pamilya. Dapat ay narinig mo na ito, ang aming pamilyang Damon ay isang face level na pamilya, hindi kami may kukumpara sa sa isa't isa. Kaya, nasaktan ninyo ang pamilya Harrison, at iyon ang pinagmula ng inyong pagpatay sa Marshall Island. Tungkol naman sa bounty ng martial arts sa ikapitong baitang iyon, hehe, ginawa ito ng upahang assassin organization ng Land Family at ng Land Family. Face level din ang family, so wala lang. Hindi na nakinig si Lance at nagngangalit ang kanyang mga ngipin. Anges, ang pamilyang Harrison, ako, si Lance, ay hindi magkakaroon ng parehong kapalaran tulad nila sa buhay na ito. Hindi ko sisirain ang pamilya Harrison. Sumusumpa akong hindi isang tao. Nagulat ang pitong matatanda ng pamilyang Damon, Lance, huwag kang masyadong nakakatakot, ang pamilyang Harrison ay isang pangkalahatang antas ng pamilya, paano ito masisira ng ganoon? Gaya ng inaasahan. Mayroon kang napakalaking poot sa pamilyang Harrison, kung babalik ka sa pamilya Damon, talagang magdudulot ito ng kapahamakan sa pamilyang Damon, tila hindi na kailangan panghanapin kita para sa isang detalyadong pag-unawa, sa sinabi mo lang, kung umabot sa tenga. Ng pamilya Harrison, magiging malaking bagay pa rin ito. Ngumuso si Lance, kaya hindi mo ako hinanap para sabihin sa akin na huwag nang bumalik sa pamilya Damon. Lance Huwag kang magkamali, hindi naman sa ayaw sa iyo ng pamilya Damon, ito ay ang sama ng loob mo sa pamilyang Harrison ay maaaring magdulot din ng paghihirap ng pamilya Damon. Tutal, ang pamilya Damon ay isang malaking pamilya, sa napakaraming populasyon, bababa ito kung hindi maingat ah, malaki ang galit mo sa pamilyang Harrison, kung susundin ako ng pamilya at masangkot, ito na ang katapusan. Ngumisi si Lance, bago ka dumating, wala akong alam tungkol sa pamilyang Harrison, at wala man lang akong galit, hindi ko man lang alam kung saan ko nasaktan ang pamilya Harrison, kundi ang Harrison. Pamilya, dumating upang patayin ako at patayin ang aking kasintahan, tapos na ang paghihiganti, ako, si Lance, ay sisire sa pamilyang Harrison, at hinding-hindi ako titigil sa pamilyang Harrison. Sabi ni Lance sa pamamagitan ng pagngangalit ng mga ngipin. Nakita ni Lance pitong elder ang tono na ito ni Lance. Alam na niya, hindi na siya ibabalik ni Lance sa pamilya. Kasama ang pamilyang Harrison ay hindi magpahinga. Natatakot ako na ang pamilyang Harrison ay wala pa. Ang pamilyang Damon Go ay namatay din. Lance, napakaraming tao. Paano ka makakapaglaro ng larong pambata? Lance, pasensya na. Hindi ka matutulungan ng pamilyang Damon, at saka, ayaw kong bumalik ka kaagad, hintayin mo munang matapos ang alitan mo sa pamilya Harrison. Ngumuso si Lance, hindi na kailangan, hindi ko talaga gustong bumalik noong una, buti na lang at patay na kayong lahat sa pagbalik ko sa pamilya. Sayang, Lance, sana hindi mo kamumuhian ang pamilya, dapat isipin ng pamilya ang higit na kabutihan. Sige, yun lang muna kung wala ng iba, bumalik ka sa pamilyang Damon at ipagpatuloy mo ang buhay mo, hinding-hindi ako tatanggo sa pamilya Damon. Sabi ni Lance. Sayang, Lance, good luck? At mag-ingat ka, siya nga pala, ang pakikipag-ugnayan mo kay Gina, ang pamilya Merong ay umatras sa kasal. Hey! Mumisi si Lance, mabuti iyon, nailigtas nito si Lance mula sa pag-urong ng sarili niyang kasal. Mag-iingat ka! Malungkot na ba maantong hininga ang pitong elder ng pamilya Damon at tumalikod na para maglakad palayo? Sigaw ni Lance, sa wakas, kilala niya ang kanyang kaaway, alam niya ang kanyang target. Nangako si Lance na lilipulin niya ang pamilyang Harrison. Nakakatuwa na walang ideya si Lance kung bakit ang pamilyang Harrison na iyon na gustong pumatay sa kanya, si Lance ay tila hindi nasaktan ang sinumang nagngangalang Angas. Gayun pa dahil dito, mas nagalit si Lance, hindi mapapatawad na hindi niya ito nasaktan, ngunit naparito siya upang patayin siya. Kung sinaktan sila ni Lance at naghiganti sila, ayos lang. Bumalik si Lance sa distrito ng song tao na may matinding galit. Hindi nakapagtataka na hindi sinabi ng principal ng Marshall Academy kay Lance kung sino ang kanyang mga kaaway, dahil natatakot siya na si Lance ay maghihiganti, na walang alinlangan na hatol ng kamatayan. Tungkol sa lakas at kahinaan ng mga pamilyang iyon, medyo naiintindihan ni Lance ang tono ni Elsa, medyo katulad ng mga piraso ng chess, ang pinakamababang antas ay ang sundalo, pagkatapos ay ang punong ministro, ang she, ang general, ang hari, ang emperador. Malayo pa rin si Lance na ma ang isang pamilya sa ganitong antas, kahit na ang principal ng Martial Arts Academy ay nasa huling yugto pa rin, napakalayo sa ganitong uri ng pangkalahatang pamilya. Hindi kayang pukawin ni Lance. Kahit sa dating niyang buhay, pabayaan sa buhay na ito. Pero kung saan, hindi hindi mamamatay si Lance at ang pamilyang Harrison na ito, walang pakialam si Lance kung bakit gusto nila siyang patayin, madali lang siyang i-bully. Sa tingin niya ay si Lance ay isang malambot na persimmon, isang maliit na tao. Ang pagdurog sa isang maliit na tao ay hindi kailangan ng dahilan. Si Lance ay hindi nakatulog buong gabi, hindi siya nakatulog ng mahabang panahon, at mas nagalit siya sa inaapi pagkatapos niya malaman ang katotohanan. Kinaumagahan, tumawag si Bella. Walang intensyon si Lance na kunin ito, ngunit nahirapan si Bella na bumalik, at si Bella ay girlfriend din niya, kaya hindi niya ito mapabagal para sa kanyang sariling kapakanan, kaya kinuha niya ito. Pataas. Kamusta? Honey, gising ka na ba? Sleep. Hehe. He. Naalala lang ni Lance na parang hindi pa siya nakatulog simula ng mamatay si Sally, at si Lance mismo ay hindi alam kung gaano siya kahagard. Saan ka nagpunta? Tanong ni Lance. Dapat nasa London City ako ng gabi, susunduan so mo ba ako sa airport? Matagal ko na kayong hindi nakikita ni Sally, na miss ko kayo. Manam. Lance Ham. Sige, Bumangon ka muna, kakagising ko lang din sa eroplano. Manam. Pagkababa ng telepono, pumasok si Lance sa banyo, nang makita niya kung ano ang hitsura niya, hindi makapaniwala si Lance na siya iyon, talagang magulo ang buhay niya sa mga araw na ito, hindi pa siya kumakain o natutulog, at siya ay nawala ng maraming timbang. Kahit na si Sally ay mayroon pa rin kaunting pagkakataon ng muling pagkabuhay, si Lance ay payat pa rin ng ganito, kung si Sally ay ganap na patay, kung gayon si Lance ay talagang hindi alam kung ano ang kanyang magiging. Gayon paman, hindi alam ni Lance na ang misteryosong kaaway na iyon, si Angus, ay nagpadala na ng iba, kasama si Bella, sa London City, handang palibutan at patayin si Lance. Dalawa. Ang mga taong ipinadala ay dalawa, ang isa ay Houtian Perfection at ang isa ay Houtian Great Perfection. Sa lakas ng unang anak ng pangkalahatang pamilya, ang pagpapadala ng dalawang eksperto sa Houtian Perfection at Grand Perfection para patayin si Lance ay isang simpleng bagay, magagawa ito ng isang tawag sa telepono. Isang pamilya sa pangkalahatan, ngunit isang pamilya na may mga eksperto na higit sa likas na talento, ang kanyang ang kapangyarihan ay pambihira, ang buong Huang Empire, kahit sa ang sulok ng mundo ay may kanyang kapangyarihan. Hindi maaaring magkaroon ng masyadong maraming pamilya sa antas ng pangkalahatan na tulad nito, ang buong Huang Empire ay hindi maaaring masyadong marami, at magkakaroon lamang ng dalawampu o tatlumpong pamilya ang dapat panghawakan, dahil hindi ganoon kadali ang paglampas sa likas na Celestial State. Pabayaan na ang pagkakaisa sa langit, kahit na ito ay likas, mahirap itong makamit, at maraming pamilya ang mga ngailangan ng higit sa sampu hanggang dalawampung taon para makamit ito ng kanilang mga henyong anak. Ang pagkakaisa ng celestial ay simpleng ritmo ng pag-abot sa langit para sa mga bata ng mga ordinaryong pamilya. Sa gabi, tinawagan ni Bella si Lance, mahal, malapit na ako. Good, sanduan kita. Si Lance ay walang sasakyan ngayon, ang dati niyang sasakyan ay nasa bahay ni Kent Brown, si Lance ay hindi nasanay magmaneho, kaya diretso siyang lumipad sa airport. Medyo mapuro lang tingin ni Lance habang nakatayo siya sa exit ng airport. Napatingin ang mga mata sa isang taong naglalakad palabas ng airport. Biglang nakita ni Lance ang isang babaeng nakasuot ng maskara, ang pigire ay kahawig ni Bella, syempre, nakita ni Lance na siya ay nakikilala na. Kaya lang, hindi alam ni Lance kung bakit siya nakasuot ng maskara. Nagulat si Bella nang makita niya si Lance, malaki ang ipinagbago ni Lance mula sa kung paano niya ito naalala, pamayat siya ng husto, at napakahagard, ang kanyang mga mata ay walang ningning. Isang segundo upang tandaan na basahin ang libro. Mahal, ano ang nangyayari sa iyo? Umiiyak si Bella at ibinagsak ang sarili sa mga bisig ni Lance. Bella, Matagal na kitang hindi nakikita, halos hindi nakita nakilala, bakit nakamaskara ka pa? Sabi ni Lance na nakayakap kay Bella. Sinabi ni Bella Palan, isa akong singer ngayon, hindi ako nagsusuot ng bulsa, makikilala ako ng ilang mga tagahanga na tatakbo para kumuha ng litrato at pumirma ng mga autograph o kung ano paman, ayokong mag-aksaya. Oras. Kaya ganun, sige, uwi na tayo. Sabi ni Lance. Ano bang nangyayari sa'yo? Bakit ang putla mo? Nga pala, nasaan si Sally? Hindi siya sumama. naka ang lumang phone niya at hindi niya naon pag uwi niya. Tanong ni Bella. Sinabi ni Lance, Sally patay na siya. Boom! Nagulat si Bella at tulala ang buong katawan niya. Imposible iyon. Umiling si Bella at sinabing, sa sandaling ito, sa wakas ay alam na niya kung bakit ang buong katawan ni Lance ay sobrang haggard, ngunit bagamat sinabi niyang imposible, naramdaman niyang totoo ito nang iugnay niya ito kay Tang. Ang itsura ni Lance Huwag na nating pag-usapan, baka lumala na naman yung mood na medyo gumanda lang nung nakita kita. Bakit ah? Umiiyak si Bella, naaalala si Sally, na hindi napigilan ang pagpatak ng mga luha. Kinagat ni Lance ang kanyang mga ngipin at sinabing, siya ay pinatay. Paano naman, ko? Oh. Umiyak si Bella, ngunit ang mukha ni Lance ay malamig na ngayon, at ang kanyang mga tingin ay lumipad sa paligid, dahil, si Lance ay biglang nakaramdam ng nakamamatay na aura. Oo, isang napakalakas na aura ng pagpatay, tulad noong nakatayo sa tapat ng bubong ang maitim na anino na iyon mula sa Marshall Academy. Bella, bilasan mo. Hinaila ni Lance si Bella at mabilis na lumabas. Kung hindi siya nagkakamali ay narito na naman ang lalaking nakaitim na mula sa orihinal na Martial Arts Academy, at malaki ang posibilidad na mayroong higit sa isang tao. Hinaila ni Lance si Sally sa isang taxi. Napansin ni Lance na ang dalawang lalaking nasa likuran niya ay sumusunod sa likuran. Kung saan man dumating ang taxi, nakasunod ang mga lalaking nasa likod nito. Tanong ng taxi driver, saan ka pupunta? Si Lance ay nagmumuni-muni, tila imposibleng iwak si ito, at halata na siya ay partikular na dumating upang hanapin siya. Dahil dito, maaari lamang hayaan ni Lance si Bella pala na mauna. Bella, bababa muna ako, magtaksi ka na para pumunta, kapag hindi kita tinawagan ng gabi, ibig sabihin wala na ako. Anong ibig mong sabihin? Nagulat si Bella. May mga ekspertong sumusunod sa akin sa lahat ng oras, natatakot ako na hindi sila darating, dahil hindi ko maitago, aminin natin, matagal ko na itong tiniis. Galit na sabi ni Lance. Agad na binuksan ni Lance ang pinto ng kotse, at sinabi sa driver, driver, ihatid mo siya. Bang! Isinara ni Lance ang pinto ng kotse nang hindi hinintay na magsalita si Bella at tumalon palayo habang ang sasakyan ay umaandar ng napakabilis. Lumipad si Lance sa malayo, sa pinakamalayo mula rito hangga't maaari, palayo kay Bella upang hindi siya masaktan. Nakita ng dalawang lalaking sumusunod sa likuran si Lance na lumipad at sinundan siya kaagad. Lumipad si Lance patungo sa isang pantalan, isang lugar kung saan maraming lalagyan ang nakalagay. Huminto si Lance at tumayo sa ibabaw ng mga lalagyan. Few Huminga ng malalim si Lance, ngayon, gusto niyang maghaiganti para kay Sally, bagaman, dalawang eksperto sa Houtian Perfection at Houtian Great Perfection, hindi sila kayang harapin ni Lance ngayon, ngunit saan kaya, kahit na lumaban siya hanggang kamatayan, gusto pa niyang maghaiganti. Hindi nagtagal, dalawang lalaki ang sumunod sa kanya. Ikaw si Lance. Hehe. Napangiti ang Houtian Great Perfection na lalaking iyon at sinabing wala na rin siyang suot na panggabing damit sa pagkakataong ito. Kung gayon, hindi siya ang lalaking nakaitim noong huling beses sa Marshall Academy, kundi isa pa. Dalubhasa sa Houtian Great Perfection sa walumput siyam na kaso. Kinagat ni Lance ang kanyang mga ngipin at sinabing, iulat ang iyong pangalan. Lance, Pumunta kami ng mga kapatid ko dito particular na para patayin ka ngayon, at naniniwala ako na alam mo kung sino ang ipinadala sa amin, kaya huwag mong sayangin ang iyong oras sa pag-sign up muli. Iyon ay kung ano ang kanyang pangalan Anges. How dare you call our Gongzi by his name? Oo nga lang how tiyan perfection na lalaking iyon. Who the hell is Anges? Bakit niya ako gustong patayin? Tanong ni Lance, matagal na siyang nalilito tungkol dito, hindi niya kilala ang lalaking ito. Tumawa ang Houtian Great Perfection na lalaki at nagsabi, Mabuti, dahil malapit ka ng mamatay, ibibigay ko sa iyo ang death wish na ito at hahayaan kang maging malinaw na patay na multo. Si Angus ay ang ikatlong anak ng aming pamilyang Harrison, ang kanyang katamtaman ang talento sa martial arts, wala pa siya sa inner gate realm, at kasalukuyang wala pang 25 taong gulang. Gayunpaman, ang talento sa martial arts ni Duke Harrison ay karaniwan, kaya hindi siya masyadong nagsasanay ng martial arts at nakatutok ang kanyang pangunahing enerhiya sa sekular na mundo ng negoro, na lumilikha ng sarili niyang kumpanya na may market value na higit sa 50 bilyon. Alam mo ba ang palabas na good voice? Ang ating G. Harrison ang pinakamalaking sponsor ng palabas na ito. Sa Voice ngayong taon, nagkaroon isang napakagandang babaeng estudyante, ang kanyang pangalan ay Bella, at nakita siya ng ating Mr. Harrison at labis siyang nagustuhan. Agad namang hiniling ni Mr. Harrison sa pangkat ng programa na dalhin si Bella upang makipagkita sa kanya, at nagpropose si Mr. Harrison kay Bella sa kanyang mukha na siya ay mag-sponsor sa kanya. Gayunpaman, si Bella ay namumuhi at tila labis na hinamak si Mr. Harrison, na nagpagalit sa ating ginoong Harrison. Nang maglaon, sinabi ng pangkat ng programa kay Bella Err, Mr. Harrison ay ang pinakamalaking sponsor, hindi maaaring saktan ang damdamin, ang kanyang kumpanya market value ng 50 bilyon, at ang background ng pamilya ay malakas, sa pamamagitan ng kanya upang alagaan, isang buhay ng walang malasakit, hayaan Bella isa alang-alang ito. Sinabi ni Bella na basura, oo, si Bella ay isang magandang boses na estudyante lamang, sa paningin ng aming gongzi, siya ay isang bottom whore, talagang tinawag niya ang aming gongzi na Harrison na basura. 583 Ito ay talagang nakakairite sa ating Harrison Gongzi, ang ating Harrison Gongzi ay walang martial talent. Ito ang kanyang pinakamalaking kahinaan. Ang pinakakinatatakutan niya ay ang pagtawag sa kanya ng mga tao na basura, pabor kay Bella isang taong napakababa na tinatawag siyang basura. Duke Harrison agad na nagtanong sa isang tao upang alamin ang tungkol sa mga koneksyon sa background ni Bella at makita kung ano ang mayroon siya na ipinagmamalaki. Pagkatapos lamang magtanong sa paligid ay nalaman niyang mayroon siyang kasintahan na nagngangalang Lance ang kanyang kasintahan ay talagang hindi. Simple, siya ay talagang isang napakatalino na martial artist at nagpunta sa Marshall Island, at nabalitaan ko na siya ay isang henyo sa Marshall Academy. Naiirite si Mr. Nagalit galit siya, gusto kanyang patayin, at siya nga pala, ipaalam sa babaeng iyon na si Bella kung sino ang basura. Ito, o tiyak na hindi siya pupunta at tatawaging basurahan si Mr. Harrison. Lance, sa mga tuntunin ng martial arts, ang aming Gongzi ay hindi may kukumpara sa iyo, ngunit saan kaya, ang aming Gongzi Harrison, siya ay isang tunay na anak ng isang pangkalahatang pamilya sa Yanhuang Empire, hindi mahirap para sa kanya na pumatay. Isang tao, maaari lang siyang tumawag sa telepono at sapat na ang mga tao upang tapusin ka, at isa lang kami sa kanila. Dati sa Martial Academy, ang Guan Wei na iyon na pumatay sa iyo, siya ay tagasunod din ni Duke Harrison, bagaman, lahat tayo ay mga hautian great perfection na martial artist, ngunit hindi nakakahiyang sundan ang isang taong mas mababa sa isang panloob na gate, na hinahayaan siyang maging isang tunay na anak ng isang pangkalahatang pamilya, pangkalahatang pamilya, iyon ay isang taas na kaya natin, ti umabot sa ilang mga buhay o kahit sampu-sampung buhay, handa kaming magmaneho para sa kanya. Lance, ngayon, naiintindihan mo ba? Alam mo ba kung bakit ka mamamatay? Dahil, kung gusto ka ni Mr. Harrison na mamatay, mamatay ka, kahit gaano ka katalino, maliit ka lang na tao sa harap niya. Sa wakas ay napagtanto ni Lance, kaya isang pangkalahatang pamilya, basura ang unang anak na may dumating na mga tao upang patayin siya. Ang basurang unang anak na ito, sa mga tuntunin ng talento sa martial arts, ay basura, kaya pumasok siya sa negosyo, naging ang may-ari ng humigit kumulang $50 bill yung kumpanya, lahat ng gusto niya, kabilang ang mga babae, ay hindi nakuha, dahil nandoon ang kanyang pamilya. Itinuring nitong ikinairita si Mr. Harrison, at sa pagsisiyasat, lumalabas na si Lance ay talagang isang henyo, na lalong nagpagalit kay Mr. Harrison. Kaya, isang basurang panganay na anak, nagpadala ng isang tao upang patayin si Lance. Tila si Lance, ang unang henyong mag-aaral sa kasaysayan ng Marshall Academy, ay talagang mas masahol pa sa isang basurang panganay na anak, ngunit sa mga mata ng isang basurang panganay na anak, siya ay isang maliit na tao na maaaring year-ocon hanggang mamatay sa kalooban. It didn't even take any reason to stomp him to death. The bottom is the bottom. Hindi alintana kung malakas ang martial talent mo o hindi. Galit na galit si Lance. Ang basurang unang anak na ito, kung tatayo siya rito, mangangako si Lance na hindi siya yuyuricon hanggang mamatay kung hindi niya gagawin. Bagamat ang bagay na ito ay kinasasangkutan ni Bella, hindi ito masisisi kay Bella, at hindi alam ni Bella na ang kanyang nagmumura na basura ay makakairita sa mababang nervios ni Duke Harrison. Ang tanging dapat sisihin ay ang basurang unang anak, masyadong nambobuli sa iba. Ang puso ni Lance ay napuno ng walang katapusang apoy, kung ito ay isang malakas na tao, kung gayon si Lance ay ayos lang, ngunit ano ba, isang basura na ang martial arts ay hindi pa umabot sa inner gate A. Ah. Isang basura, kasama ang kanyang ang background ng pagkakakilanlan ng pamilya, talagang napakahigpit at hinayaan si Lance na makapasok sa ganoong larangan, ang apoy sa loob ng Lance ay hindi na mailalarawan sa mga salita. Ang ganitong uri ng basura na mas mababa sa panloob na pintuan, kapalit ng isang ordinaryong pagkakakilanlan, hindi man karapat dapat na bigyan ng sapatos si Lance, ngunit sa kabila noon, siya ang nagpabayad kay Lance ng ganoon kabigat na presyo. Mamatay! Sigaw ni Lance! Tumawa ang and Great Perfection na iyon, ang namatay ay ikaw, ito ang pangalawang beses na nagpadala ako ng taong pumatay sa iyo, kung hindi ka namatay sa pagkakataong ito, natatakot ako na si Mr. Harrison ay galit na galit, ikaw maaaring hindi alam ang galit ni Mr. Harrison, huwag mong tingnan ang katotohanan na hindi siya isang panloob na sekta, ngunit galit na galit sa akin. Kahit sino sa atin ay natatakot. Si Duke Harrison, gayon paman, ay may dalawang kapatid na lalaki at isang nakababatang kapatid na lalaki na naging mga talento ng imperial, na kayang manakit. Kinagat ni Lance ang kanyang mga ngipin at sinabing, ang pamilyang Harrison ay haantong sa pagkamatay nito dahil sa ginawa nitong basurang unang anak. Ang unang website na M. Consuelo. Net. G's. Parang ka ang nagsasalita tungkol sa paglunok ng langit, alam mo ba kung ano ang pangkalahatang pamilya? Parang pulaw ka talaga sa balon, hindi nakakagulat na nakatira ka sa pinakamababa at pinakamababang lungsod tulad ng London. City Sapat ka pa rin nalinlang na gustong lipulin ang pamilya Harrison, kumalat ang kapangyarihan ng pamilya Harrison sa buong Yanhuang Empire, at maaari kang mapuksa sa ilang minuto. Gayon paman, dapat kong sabihin ang isang katotohanan dito, na parito kami, upang patayin ka, kasama na si Guan Wei ng Marshall Academy na pumatay sa iyo, hindi ito ang direksyon ng pamilyang Harrison, personal lang ang intensyon ng pamilyang Harrison, syempre hindi, kayang bigyang pansin ng pamilyang Harrison ang isang maliit na taong tulad mo, siya ay, hindi ko kailangang kumonsulte sa pamilya, kung tutuusin, para patayin ang isang maliit na taong tulad mo, sapat na ang isang kahulugan mula sa pamilya Harrison. Inilabas ni Lance ang kanyang talam at espada at kinagat ang kanyang mga ngipin, ngayon, hahayaan kitang mamatay dito. Naku, isang maagang hauti yan, kahit gaano ka kahenyo, early stage ka palang, balita ko henyo ka pala sa Marshall Academy, eh, tingnan ko kung genius ka ba talaga o hindi. Sa sandaling ito, kung matalino si Lance, dapat siyang tumakas. Gayunpaman, si Lance ay talagang walang lakas ng loob na umalis, at si Lance ay tila nawala ng malay. Ahang, ipaubaya mo sa akin ang batang ito. Sabi ng lalaking hautian perfection level na iyon. Fine, isang maagang hautian na bata, hindi ako masyadong interesado dito, kaya ipaubaya ko ito sa iyo, at bibilisan. Sabi ng lalaking hautian perfection level na iyon. Oo. Pagkasabi niyan, ang Houtian perfection na lalaking iyon ay nilaslas si Lance. Pa, pa, pa! Nang walang pagsulong ng kahit isang punto ng kanyang talem, ang hangin ay gumawa ng isang popong sound na parang pinuputol nito ang hangin. Si Lance ay nakatayo roon, nakapikit ang kanyang mga mata. How? Nagsalubong ang kilay ng lalaking Houthian Perfection na iyon, naglabas na siya ng pag-atake, ngunit hindi man lang gumalaw si Lance at pumikit, ano ang ginagawa niya? Alam ba niyang mamamatay na siya at hindi nag-abala? Lumaban! Ang taong naging perfectionist ng Hautian ay hinamak saglit. Sa sandaling ito, hindi sa hindi gumagalaw si Lance, ngunit sa halip, si Lance ay biglang na-promote sa mid hautian Realm. Tama, nakapasok na si Lance sa Houthian midterm sa sandaling gagawin niya ito. Ito ay walang alinlangan na magandang balita para kay Lance, nangangahulugan ito na si Lance ay hindi mahihirapan kapag hinarap niya ang dalawang ito sa Houthian midterm realm. At saka, ang Houthian perfection level na iyon ang unang umatake sa kanya, na siyang pinahintulutan si Lance na huwag maging kabkuban o belly to belly na sitwasyon. Ang pagkakaiba sa pagitan ng taong ito na Houthian Perfection at Lance sa puntong ito ay dalawang kaharian lamang ang layo, at habang ang dalawang kaharian ay malaki pa, hindi na sila kasing laki ng dati. Sa pagitan, binuksan ni Lance ang kanyang mga mata, at ang mga mata ni Lance ay tumingin sa kutsilyo na dumating sa kanyang harapan. Ang kutsilyong ito, dahil inakala ng kabilang partido na si Lance ay sumuko na sa paglaban, ay hindi dumating upang pumatay sa pinaka-perpektong paraan, ibig sabihin, ito ay puno ng mga kapintasan. Tuwang-tuwa si Lance sa loob, sasamantalahin ko ang pagkakataong ito para patayin ang Houtian Perfection na ito bago makipaglaban hanggang kamatayan sa Great Perfection na iyon, malaking pakinabang para sa akin na tapusin muna ang isa, bukod pa, ang sandaling ito ay isang once in a. Panghabang buhay na pagkakataon. 584. Nakita ni Lance ang paglabag ng lalaki at umakyat na may sword strike, lahat ng nangyari sa sandaling ito. Poof! Biglang, ang espada ni Lance, direktang tumaga sa pangunahing art area ng leeg ng taong iyon, tumalsik ang dugo, ang kutsilyo sa kamay ng taong iyon ay nahulog sa lupa, tinakpan ng kanyang mga kamay ang kanyang leeg kung saan ito bumulwak, nakitang siya hindi maaaring mabuhay, maliban kung ang isang manggagamot ay agad na huminto sa kanyang pagdurugo at gumamot sa kanya, ngunit isang manggagamot na maaaring gawin iyon, hindi bababa sa nangangailangan ng hindi bababa sa anim na mga item. Ah! Ang eksperto sa Houthian Great Perfection na nakatayo sa hindi kalayuan ay nagulat, naisip niyang mapapatay niya si Lance sa isang kisap mata. Munting lobo. Ang hair na Grand Perfection na iyon ay nagmamadaling umakyat. Malinaw ang utak ni Lance sa sandaling ito, kaharap ang isang eksperto sa Houthian Grand Perfection, hindi lang kailangan ni Lance ng lakas, kundi kailangan ding umasa sa karunungan. Halimbawa, ngayon lang, nakagamit si Lance ng kaunting karunungan, isinaran niya ang kanyang mga mata at ang perfectionist na ito ay nag-isip na siya ay sumuko na sa paglaban, kaya lamang sa huli ay nabigyan si Lance ng perfectong pagkakataon na patayin siya. Masasabing ang swerte ay umabot sa 80% ng kakayahan ni Lance na patayin ang hautiya na ito perfectionist, at ang 20% pa ay ang lakas ni Lance. Ang katotohanan na nakita ni Lance ang kanyang pagbubukas sa isang sulyap at binigyan siya ng isang nakamamatay na suntok sa ilalim ng gayong mga pangyayari ay nagpakita ng pambihirang lakas ni Lance. Munting Lobo Galit na sumugod ang Houthi Great Perfection na powerhouse na iyon. Naramdaman ni Lance ang isang patong ng mga bato na dom kit sa buong katawan niya, at ang malaking bato na ito ay naging imposible para sa kanya na makagalaw. Gustong umatras ni Lance, ngunit hindi man lang niya maipakita ang Ghost Will Duel, ang malakas na lalaking ito ng Houthian Great Perfection ay masyadong makapangyarihan at may matinding galit, na lalong nagpabigat sa kanyang kaharian. Si Lance ay bumuho sa malamig na pawis. Dahil hindi siya makawidraw, lalabanan lang siya ni Lance hanggang sa dulo, at kapag nakalapit siya sa kanya, gagawin muna ni Lance sa kanya ang Sokong Power Technique, at mainam na ubusin muna ang ilan sa kanyang kapangyarihan. Mahigpit na nahawakan ni Lance na ang Houtian Perfection ay nasugatan ng tao gamit ang isang kamay, habang sinisipsip din ang kanyang kapangyarihan. Principal Sa oras na ito, ang dakilang perfectionistang iyon ay nakarating na sa harapan, at sinampal niya ng palad si Lance. Ang sampal na ito ay parang isang bundok na gumuho kay Lance. Inasahan na ito ni Lance, at agad na binuhat ni Lance ang perfectong sugatang lalaki sa kanyang harapan. Ang and perfectionist na iyon ay natatakot na masaktan ang isa sa kanyang sarili, at tiyak na bawiin ang kanyang kapangyarihan, o aatakehin si Lance mula sa isang bagong angulo mula sa ibang angulo, o marahil, iligtas ang isa sa kanyang sarili bago patayin si Lance. Gayunpaman, alinmang senaryo ang pabor kay Lance, kailangan ni Lance ng ganoong pagkakataon, para bigyan siya ng pagkakataong magawa ang Sokong Power Technique sa kanya. Ang howtian and Great Perfection na iyon, nang makitang ginagamit ni Lance ang katawan ng kanyang kapatid para harangin ang kanyang palad, bagamat galit, kailangan niyang pigilan ang kanyang kapangyarihan. Gayunpaman, hinding-hindi inaasahan na ang katawan ni Lance ay biglang lalabas mula sa likod ng kanyang kapatid at biglang aatake sa kanya sa mismong sandali na siya, sa sandaling iyon, ay nakolekta ang kanyang kapangyarihan. Fuck! Naghahanap ng kamatayan! Ang Houthian Great Perfection na iyon ay hindi nagkaroon ng oras upang tipunin muli ang kanyang lakas, at sinampal na siya ni Lance, na malapit sa kanya. Kaya lang, ang Houthian Great Perfection na iyon ay napuno ng paghamak sa sampal ni Lance. Gayunpaman, sa susunod na sandali, na pagtanto niya na ito ay isang pagkakamali, ang layunin ng sampal ni Lance ay hindi para saktan siya, ngunit, sa halip, upang sumipsip ng kapangyarihan. Wow! Natagpuan ni Lance ang pagkakataon na kumuha ng ligaw na pagsipsip. Higit pa rito, kailangang hawakan ni Lance ang kanyang katawan ng mahigpit habang ang kanyang kalaban ay hindi pa nagre-react sa unang pagkakataon, upang hindi siya itapon sa unang pagkakataon at makapagsipsip ng ilang oras ng mas matagal, at habang tumatagal siya. Sinipsip, mas mabuti para kay Lance. Ah! Natigilan ang Howtian Great Perfection ng kalaban, ang una niyang kontak sa soking teknik, wala siyang ideya kung ano iyon. Uminom. Si Lance ay nasa sandaling iyon nang siya ay natigilan at ang kanyang buong katawan ay namatay na nakahawak sa kanyang baywang habang ang kanyang kamay ay patuloy na sumisipsip. Sa sumunod na segundo, nagreact ang Howtian Great Perfection na iyon, kinilabutan siya, ito ay isang teknik na maaaring sumipsip ng panloob na kapangyarihan ng ibang tao. Hindi siya tanga, nawawala ng kapangyarihan ang kanyang katawan, kahit isang tanga ay malalaman kung ano iyon. Biglang, gusto ng and Great Perfection na tanggalin si Lance. Gayunpaman, hawak siya ni Lance sa isang nakamamatay na yakap, at hindi niya ito maalis kahit na sinubukan niya ng husto. Bang! Hinampis niya ang kanyang palad sa likod ni Lance. Clack! Malinaw na alam ni Lance na bali ang kanyang gulugad sa likod. Gayunpaman, hindi pa rin makabitaw si Lance, kapag nagawa na niya ito, hinding-hindi siya magiging kalaban ng Houtian Great Perfection, at kung hindi siya bumitaw at patuloy siyang sinisipsip ng tuyo, palagi siyang sisipsipin ng tuyo ni Lance. At doon darating ang pagkakataon ni Lance na gawing tagumpay ang pagkatalo. Kahit na bali ang kanyang gulugod, god, mas mabuti pa rin ito kaysa patayin. Bukod, bilang isang doktor, alam na alam ni Lance na gaano man siya nasugatan, unti-unti siyang makakabawi. Ah! Ang haughty and great perfection na iyon ay sumigaw, tila siya ay medyo nataranta, ang kanyang katawan ay malinaw na naramdaman na lumiit sa lakas, at ang kanyang panloob na kapangyarihan ay lumalabas. Mapalad din na natutunan ni Lance ang Sokong Power Great Success Chapter, kung hindi, ang basic chapter ay tiyak na walang ganoong kalakas na suction power. Ang malakas na hautiya na sumisigaw, nagpanik, ay naging mas matigas ang ulo at sinubukang itapon si Lance, gamit ang kanyang panloob na kapangyarihan upang yugyugan si Lance ng malupit. Ngunit gayon paman, hindi niya ito maalis. Pumunta ka sa impyerno. Muli niyang iniwastong ang kanyang chipalad at malakas na hinampes ito sa likod ni Lance. Bang! Ang buong baywang ni Lance ay mababasag na niya. Sa sandaling ito, sinamantala ni Lance ang pagkakataon at biglang, sa isang pitik, ang orihinal na humawak sa kanya mula sa harapan, ay napalitan ng paghawak sa kanya mula sa likuran. Sa pagkakataong ito, mas naging mahirap para sa Houtian Dodging na iyon na salakain si Lance. Ngayon lang, hindi talaga mahanap ni Lance ang pagkakataong lumipat sa paghawak sa kanya mula sa likod, kung hindi, hindi sana nabali ang kanyang gulugod. Pagkatapos umikot si Lance sa likuran, ang Houthian Great Perfection na iyon ay biglang nawala ng magawa at napunta lamang upang mapunit ang kamay ni Lance na nakapulupot sa kanyang baywang ng marahas. Gayunpaman, sa sandaling iyon, ang kanyang lakas ay lubhang nabawasan, at talagang nakaramdam siya ng kaunting lakas. Ah! Oh. Nang hindi niya mapunit ang kamay ni Lance, tuyong-tuyong umungol lang siya, pagkatapos ay tumama ng malakas ang likod niya sa isang lalagyan. Bang! Ang buong katawan ni Lance ay nakapaloob sa lalagyan. Gayunpaman, hindi ito kasing pinsala kay Lance kumpara sa dalawang sampal na natanggap niya, at dahil sa ligaw na pagsipsip ng kanyang panloob na kapangyarihan, ginawa rin ito ang katawan ni Lance na makapal na medyo malabanan ang ilang panlabas na pinsala sa kanyang makapal na kapangyarihan. Sa oras na ito, ang malakas na lalaking Houtian Perfection na iyon ay nakakita ng kutsilyo sa lupa. Bigla niyang dinampot ang kutsilyo sa lupa at marahas na sinaksak sa kanyang likod. Puff! Tinusok ng kutsilyo si Lance sa kanyang dibdib, ngunit hindi pa rin binitawan ni Lance. 585 Ang malakas na taong hauti Great Perfection na iyon ay nag-aapoy din hanggang sa punto na kung patuloy na mawawala ang kapangyarihan sa kanyang katawan, sandali na lang at maubusan na siya ng kapangyarihan. Kinagat niya ang kanyang mga ngipin at itinaas ang kanyang mga kamay sa itaas ng kanyang ulo, hinawakan ang ulo ni Lance na nakahawak sa kanya sa likod. Ah! Sigaw niya, hinawakan ang ulo ni Lance at hinayla ito pa itaas sa pagtatangkang hilahin ito. Sa sandaling ito, kinailangan siyang bitawan ni Lance, kung hindi, kailangan talagang bunutin ang kanyang ulo. Sa sandaling binitawan siya ni Lance, hinawakan niya ang kanyang ulo at itinapon ito sa malayo. Bang! Ang katawan ni Lance ay nabasag sa isang lalagyan, at ang lalagyan ay nabasag sa isang bibig, at si Lance ay bumagsak sa isang bakal na hukay. Papatayin kita! Ang malakas na lalaking iyon ng Houtian Great Perfection na ngayon ay sa wakas ay naalis na si Lance, natakot din siya sa loob, isang pamamaraan na humihigop ng kapangyarihan ng mga tao ay masyadong nakakatakot. Si Lance ay ngayon, gayon paman, nang walang anumang pagtutol, nabali ang kanyang gulugod, hindi na siya makatayo, at ang kanyang dibdib ay tinusok ng kutsilyo. Ang malakas na lalaking iyon ng Howtian Great Perfection ay sumugod patungo kay Lance, ngunit pagkatapos ng dalawang hakbang, bigla siyang nanghina sa kanyang mga paa at natamba. Matagal na siyang sinipsip ni Lance, at tila wala na siyang lakas na natitira, dahil natamba siya kahit na tumakbo siya ng dalawang hakbang. Hindi alam ni Lance kung tatawa o iiyak. Isang segundo upang tandaan na basahin ang libro. Kung si Lance ay kaya pang tumayo sa sandaling ito, kung gayon siya ay ganap na isang daang porsyentong sigurado na papatayin siya, ngunit si Lance ay hindi na makatayo. Kailangan lang niyang maghintay ng tatlo hanggang limang minuto, at ang Houtian Great Perfectionist na iyon ay tiyak na makakabawi ng kaunting lakas, kahit na kaunti lang, sapat na siyang lumapit at patayin si Lance. Para naman sa Hautian Perfection na katatapos lang putulin ang kanyang leeg ng ayorta ni Lance, tila patay na siya sa sandaling ito, ang kanyang dugo sa buong lupa. Sa sandaling ito, tumakbo si Bella mula sa malayo. Pagkababa pa lang ni Lance sa boss, si Bella ay hindi tumakbo ng mag-isa, ngunit sumunod, kahit mamatay siya, mamamatay siya kasama si Lance, paano siya tatakbo ng mag-isa? Lance! Sigaw ni Bella, ngunit nakita niya kaagad si Lance. Ang eksena ay nagpanginig sa kanyang katawan, sa una ay inakala niya na ang taong bumagsak sa lupa na puno ng dugo ay si Lance, ngunit sa susunod na sandali ay sinigawan siya ni Lance, at nakita niya ang buong katawan ni Lance na kalagay sa isang lalagyan. Bella, umakyat at patayin siya, dali. Natuwa si Lance nang makitang paparating si Bella, tila hindi na kailangan ng langit ng kritikal na sandali. Sinasamantala ang kanyang kahinaan, upang patayin siya, na namatay at nabuhay, lahat ay nasa mga kamay ni Bella, ang buhay ni Lance ay ipinagkatiwala din sa kanya, gayon paman, si Lance ay walang gaanong tiwala kay Bella. Parang naiintindihan ni Bella, pinulot ni Lance ang isang espada sa lupa. Swoosh! Si Bella ay pumatay gamit ang kanyang espada, ngunit ang kanyang swordsmanship ay napakasama. Hautian great perfection ah, kahit na naubusan siya ng kapangyarihan, hindi ito isang bagay na kaya niyang harapin. Gaya ng inaasahan, hindi siya kayang patayin ni Bella. Bang! Nahihilo si Bella nang matamaan siya ng palad nito at tumama sa lupa. Sumigaw si Lance, Bella, magpatuloy, ang kanyang kapangyarihan ay ubos na ngayon, kahit na hindi mo siya kayang patayin, maaari mo pa rin hayaan ang kanyang kapangyarihan na patuloy na maubos, huwag mo siyang hayaang magkaroon ng anumang oras upang makabawi. Manam Kinagat ni Bella ang kanyang mga ngipin, anuman ang sakit sa kanyang katawan, ikinurap niya ang kanyang espada at pumatay. Ang Houthian Grand Perfectionist na iyon ay galit na galit din, malapit na siyang makabawi ng kaunti sa kanyang kapangyarihan, pagkatapos ay maaari siyang umakyat at patayin si Lance. Gayunpaman, biglang may dumating na isang babae, ang babaeng ito ay nasa labas pa rin ng pinto. Realm Bagamat hindi siya kayang patayin ng isang babae mula sa panlabas na kaharian, ngunit kailangan niyang lumaban ng patayin niya si Bella gamit ang isang espada, at kapag lumaban siya, ang kanyang nauubos na panloob na enerhiya ay kailangang maubos muli. Bang! Muling napaatras si Bella ng hampas ng palad. Kinailangan ni Lance na humanap ng paraan para lumaban sa sandaling ito, ang pag-asa kay Bella na umakyat at paulit-ulit siyang patayin ay hindi lang isang pangmatagalang solusyon, sabihin na nating makakatagal si Bella. Mahabang panahon. Ah! Sigaw ni Lance, binaliwala ang sakit at inihagis ang ghost will determination, ang kanyang katawan ay biglang humiwalay sa mosaic ng lalagyan. Kinagat ni Lance ang kanyang mga ngipin at gumapang patungo sa malakas na lalaking iyon sa Houthi and Great Perfection. Swoosh! Hinampis siya ni Bella sa ikasampung beses. Bang! Puff! Ang mga buto sa dibdib ni Bella ay nabasag at lumipad pababa sa di kalayuan habang ang isang subo ng dugo ay bumulwak ng malakas. Sa sandaling ito, ang Houtian Great Perfectionist na iyon ay bahagyang nakaipon ng kaunting lakas, at kung hindi pa siya pinatay ni Bella, kung gayon ay nagawa na niyang tumayo. Nakita ito ni Lance, ang buhay at kamatayan ay nasa pagitan lamang ng sandaling iyon, at walang pakialam, hinampas niya ang lupa at bumaril patungo sa kabilang panig gamit ang kanyang buong katawan. Yin Yang Finger ang mga daliri ni Lance ay nakondens na ang kanilang pinakamalakas na kapangyarihan pagkatapos niyang lumipad at bumaril. Snap! Pagkatapos ay itinulak ni Lance ang kanyang katawan ng buong lakas at sumugod sa harapan ng Houtian Great Perfection na iyon, mabilis na itinuro ng kanyang daliri ang kanyang lalamunan. Swoosh! Ang malakas na enerhiya ng Chi ay biglang tumago sa kanyang lalamunan. Isang hanay ng dugo ang bumulwak mula sa kanyang lalamunan, at ang Howtian Great Perfection na iyon ay tinakpan ng dalawang kamay ang kanyang lalamunan sa pagtatangkang pigilan ang pag-agos ng dugo palabas. Gayunpaman, napagpasyahan ang pagkatalo, at sa loob ng ilang minuto, nang inag siya at natamba, at agad na umagos ang dugo sa buong sahig. Phew! Huminga ng malalim si Lance. Sa wakas, kamatayan. Isang haughty perfection at isang haughty great perfection, parehong namatay. Gayunpaman, parehong sina Lance at Bella ay malubhang nasugatan, ngunit ito ay mas mabuti kaysa mamatay, at sa pamamagitan ng mga kasanayang medikal ni Lance, gaano man kalubha ang mga pinsala, maaari silang gumaling sa sapat na oras. Matagal na ring dumilim ang langit, lumipad si Bella sa malayo, nabasag ang mga buto sa kanyang dibdib, hindi siya makaakyat. Dahan-dahan ang umakyat si Lance. Bella, kumusta ka? Hinawakan ni Lance ang kanyang kamay at nagtanong kung hindi siya sinundan ni Bella sa kritikal na sandali ngayon, tiyak na si Lance ang namatay. Mahal, ayos lang ako. Sabi ni Bella na may dugong lumalabas sa kanyang bibig. Still saying it's fine, the sternum was all broken, but fortunately walang internal injuries. I'm sure wala din talagang internal strength yung taong yun, kung hindi, wala kang makukuha kahit isang sampal. Sinabi ni Lance, sinuri niya ang katawan ni Bella, kahit na ito ay mabigat na nasugatan, hindi ito maaaring mamatay. Patay na ba yung tao? Tanong ni Bella na parang masakit magsalita. Patay. Nakahinga ng maluwag si Bella. Kamusta? Tanong ni Bella. Nabalian ng aking gulugod at isang kutsilyo sa aking dibdib, ngunit hindi ako maaaring mamatay, hindi ako makabangon. So what now? Ni hindi kami makagalaw. Ngumiti si Lance, hindi na kailangang mag-alala tungkol sa kung ano ang nangyayari sa bahaging ito ng London City. Agad na tinawagan ni Lance si Kent Brown. Sa ngayon, si Kent Brown ay nasa bahay, nakatitig sa larawan ni Sally, ang kanyang buong katawan ay tila may edad na sampung taon, mukhang nakakaawa. Limandaan at walumput anim. Pagkatapos ay tumunog ang kanyang telepono, unang pagkakataon na hindi niya ito sinagot, ngunit maya maya ay tumawag ulit ito, kinuha niya ito at tiningnan, ito ay isang hindi pamilyar na numero, sinagot niya ito ng hindi malay. Tito Kent, ako po, Lance. Tito Brown, nasa XX ako, nasugatan ako, pwede ka bang pumunta dito? Mabuti. Hindi tumanggi si Kent Brown, sa katunayan ay nakalulugod pa rin para kay Lance na siya ang unang tumawag sa kanya kung siya ay may problema, kahit papaano ay hindi siya titigil sa pakikipag-ugnayan sa kanya dahil lang sa patay na si Sally. Makalipas ang humigit kumulang apat na pung minuto, sumakay si Kent Brown sa kanyang sasakyan at nagdala ng isang katulong na babae. Lance, kumusta ka? Nagulat si Kent nang makita niya ang eksena, may dugo sa buong lugar at may dalawang patay na tao, sina Lance at Bella Palen ay parehong nasa lupa. Uncle Kent, Galing sa akin ang dalawang iyon, ang kaharian ay ilang antas na mas mataas kaysa sa akin. Kami ni Bella ay nakipaglaban hanggang kamatayan para patayin sila, kaya lang malubha rin kaming nasugatan. Ilayo mo muna kami, bumalik at magpagaling. Nang maayos. Good. Agad na inutusan ni Kent ang babaeng iyon na tumulong, pinayagan sina Lance at Sally na pumasok sa kotse at umalis. Gusto mo bang pumunta sa ospital? Tanong ni Kent. Hindi, sa antas na iyon ng ospital, sa aking kalagayan ngayon, maaari akong masentensyahan ng kamatayan. Ang unang website na M. Consuolo. Net. Gayun din. Walang ibang sinabi si Kent, ang mga medikal na kasanayan ni Lance ay mas mahusay kaysa sa sino mang doktor. Bumalik sa pamilyang Kent, pinadala ni Lance ang isang sacklay, ginamit ni Lance ang sacklay upang suportahan ang kanyang braso kaya nakatayong ito ng tuwid. Pinalis ni Lance ang iba, kailangan muna niyang gamutin si Bella. Sa silid, dahan-daw ang hinubad ni Lance ang lahat ng blouse ni Bella. Pulang-pula ang mukha ni Bella. Naalala lang ni Lance na sa pagitan nila ni Bella, sila ni Bella ay hindi pa umabot sa ganong intimate level, hindi pa sila nagse-sex ni Bella, at sa ngayon, direktang hinubere niya ito. Ang kanyang blouse, hindi nakakagulat na namumula si Bella. Oh, Okay lang, Bella. Manam. Agad na sinimulan ni Lance ang paggamot kay Bella, inalis muna ang mga pasa sa kanyang katawan, dahil para malinis ito, kaya hindi maiwasang pinuntahan ni Lance ang itaas na bahagi ng katawan ni Bella Palan, kaya, nakipaglaro si Lance sa isang hulagan. Parang, sadyang kinukurot ang mga tight ni Bella na parang, nahihiya si Bella. Bilang hindi maintindihan, pinapatulok ko lang ang dugo mo at inaalis ang putik sa katawan mo. Sabi ni Lance. Okay lang, alam ko. Sabi ni Bella na may pulang mukha. Si Lance ay bamantong hininga sa loob, tila, kumpara kina Sally at Elsa, at si Bella ay mas estranghero, kasama sina Sally at Elsa, sa Martial Arts Academy ay nagawa na ang lahat, kaya matalik, ngunit si Bella eh hindi, ngayon lang naging awkward ang atmosphere. Nagtanong si Bella, kayo ni Sally, kumusta? Alam ko kung ano ang gusto mong itanong, kami ni Sally, nangyari ang lahat pagkatapos naming pumunta sa Martial Arts Academy. Sabi ni Lance. Ang galing. Huwag na nating pag-usapan. Mabuti. Inalis ni Lance ang mga pasa mula kay Sally at pagkatapos ay sinimulan ang pagpapagaling, maliban na ang mga buto na nasugatan ay hindi gumaling ng ganoon kabiles. Pagkatapos pagalingin si Bella, kailangang pagalingin ni Lance ang kanyang sarili. Kaya lang medyo magulo ang pakikitungo ni Lance sa kanyang sarili. Kung tutusin, hindi niya kayang idikit ang sarili sa maraming karayom, ngunit mabuti kung nasa Martial Arts Academy siya, kung saan mahahanap niya si Professor Lin Han. Bella, pwede ka bang tumayo? Pwede. Sabi ni Bella. Good. Kailangan kita ngayon. Tulungan mo ako. Ah, hindi ako marunong magpagaling. Okay lang, tuturuan kita kung paano gawin ito, at ilan lang sa mga bagay na hindi ko kayang gawin sa sarili ko para tulungan ako. Aha! Humiga si Don sa sahig at naghubad muna ng damit. Nahihiyang lumingon si Bella. Ah! natigilan si Lance nang makita niya ang aksyon niyang ito na parang hilaw ngunit totoo rin na hindi sila naging ganito kalapit noon at hindi siya mai-kumpara kay Sally. Sally. Nakita niya ang lahat ng mayroon si Lance kaya natural na hindi siya mahihiya habang si Bella, natatakot ako na ito ang unang pagkakataon. Ayos lang, ikaw ang babae ko. Kung si Sally iyon, hindi na siya mahihiya noon pa lang dahil hindi naman kami biglang nagkaroon ng ganoong relasyon. Ham. Tumalikod si Bella, naglakas-loob na tingnan ang katawan ni Lance, para lang namula. Anong kailangan kong gawin? Tanong ni Bella. Ngayon, bakit hindi mo muna ako tulungang ipasok ang dugo sa katawan ko para mas maoperahan ko ito pagkatapos ng lahat? Pinunasan ni Bella ang mga mancha ng dugo sa katawan ni Lance. Siyempre, napakabagal din, kumilos ni Bella. Tutal, nasugatan din siya at hindi pa makagalaw ng husto, ngunit mga simpleng bagay tulad ng pag-squat at pagtayo. Posible na, na nagpakita na ang mga medikal na kasanayan ni Lance ay talagang mahusay. Sinabi ni Lance, ibigay mo sa akin ang pilak na karayom. Manam. Pinisil ni Lance ang mga pilak na karayom sa kanyang mga daliri at tinusok ang sarili, pinatuyo muna ang mga pasa bago gumaling. Ang likod ay ang pinakamahirap na lugar. Hubad na nakahiga si Lance, at nag-init ang mukha ni Bella nang makita niya ang puwet ni Lance, at kung ano ang nasa harap nito noong nakatalikod lang siya, ngunit pinabilis nito ang tibok ng puso niya. Si Lance mismo ang humipo sa kanyang kamay sa likod, nagpasok ng ilang mga karayom, ang mga pasa ay lumalabas din, at kapag malapit na ang oras, nagsimulang magdugtong ang mga buto, pagkatapos ng pagdugtong, ang sirang gulugad ay sasailalim sa paunang paggaling upang ito ay mailipat. Bahagya, ngunit walang kapasidad na nagdadala ng timbang, ang kompletong pagpapagaling ay mas magtatagal. Ngayon kailangan mo akong tulungan, sabi ni Don. Oo. Mayroon akong dalawang huling lugar na hindi ko maabot ng aking sariling mga kamay, kaya tulungan mo ako, at ang karayom, ay pumasok. Saan? Tungkol sa gitna ng talim ng balikat, itinaas mo, unti-unti, kung tumama sa pwesto, hahayaan kitang dam eye -kick. kung masyadong malalim, gagawin kong mababaw, makinig ka palagi sa mga tagubilin ko. Mabuti. Matapos ang halos 30 minutong pagkukuliten kay Bella, sa wakas ay tama siya. Well, mas mabuting matulog ka na lang habang nandoon ka. Si Lance ay natulog ng tatlong oras, at si Bella ay natulog din ng dalawang oras. Makalipas ang tatlong oras, ang sirang god ni Lance ay unang gumaling, at siya ay bahagyang nakatalikod. Honey, ayos ka lang. Well, Bella, kamusta ka na? Dalawang oras akong natulog at ngayon ay mas maganda na ulit ako kaysa dati, ang galing mo sa pagpapagaling. Nako, stimulating growth hormone lang ito para mas mabilis na gumaling ang katawan, isa itong treatment, pero katumbas ito ng normal nagmagaling ng halos kalahating buwan hanggang isang buwan. Maaari na rin akong gamulong, maliban sa hindi ako makapagsuot ng pantalon. Kaya please, isuot mo ang iyong underwear. Oh! Namula si Bella at natagpuan ang isang pares ng panty ni Lance, kwarto na ito ni Lance, kaya may mga handa ng damit at pantalon. Mabilis ang tibok ng puso ni Bella habang sinusuot niya ang panty ni Lance. Tanong ni Lance, nakita mo na ba ito sa unang pagkakataon? Limandaan at walumput pito. Biglang naagrabyado si Bella, nagdududa ka sa akin. Don't get me wrong? I mean, kasama ang mga larawan at mga bagay-bagay. Hindi. Kinagat ni Bella ang kanyang mga labi at mabilis na isinuot ang underwear ni Lance. Nakikita ni Lance na sa loob ng mahigit kalahating taon na wala siya, kahit na si Bella ay lumahok sa boses at naging isang mga awit, siya ay inosente pa rin tulad ng dati at wala siyang ginawang masama kay Lance. Sige, huwag ka munang magsuot ng pantalon, hindi ka makakabangon kahit na tumayo ka, kailangan kong mahiga sa kama ng isang araw. Bella, katabi mo rin ako. Okay. Magkasamang nahiga sina Bella Palen at Lance at yamakap sa mga bisig ni Lance, yakap-yakap ni Lance ang kanyang mga balikat. Nagtanong si Bella Palen, sino ang dalawang lalaking pumatay sa iyo? Wala talagang alam si Bella, ang sakit na dinarones ni Lance ngayon ay dahil sa kanya ah. Oh, Bella, kilala mo ba si Angus? Ah, David Harrison. Siya ang pinakamalaking sponsor ng Good Boys ah, siya ang may-ari ng isang malaking kumpanya. Tumingin si Bella kay Lance na nalilito, pinaghihinalaan ba siya ni Lance? Nais ni Angus na maging unang anak ng pamilyang Harrison, ang pamilyang Harrison na ito ay napakalakas, ito ay isang pangkalahatang antas ng pamilya, ang pamilya ay may mga eksperto na higit sa likas na talento, kaya ito ay napaka, napakalakas sa Yanhuang Empire. At si Angus, bagamat galing siya sa ganoong kalaking pamilya, wala siyang talento sa pagpractice ng martial arts, kaya pumasok siya sa negosyo at naging may-ari ng isang kumpanya na may market value na 50 billion. Principal. Gulat na sabi ni Bella, paano mo siya nakilala? Hindi ko alam iyon, ang alam ko lang siya ang pinakamalaking sponsor ng The Voice at nabalitaan kong napakalakas ng pamilya. Lance, pinaghihinalaan mo ba ako? Tama, dinala ako ng nakaraang voice program sa lalaking ito, at pagkatapos ay sinabi sa akin ng taong ito sa aking mukha na siya ay pupunta sa akin, at syempre ako ay mukhang disdainful at tumanggi na gawin ito sa aking mukha. Pagkatapos ay sinabi ng showrunner sa akin na hindi niya kayang saktan ako, na ang kanyang pamilya ay malakas, at tinawag ko lang siyang basura. Talagang, wala akong magagawa sa isang taong ganoon. Naisip ni Bella na si Tang naghinala si Lance na may relasyon siya sa Big Boss, kaya medyo nababalisa siya. Tumawa si Lance, alam ko lahat ng sinabi mo, na si Angus, ipinanganak sa isang malaking pamilya, ngunit walang talento, ito ang pinakamalaking kahinaan niya, pinakatakot siya sa mga taong tinatawag siyang basura, pero ikaw, mas gusto mong tawagin siyang basura. Kaya, inimbestigahan ni Angus ang iyong pagkakakilanlan, at pagkatapos ay inimbestigahan din ako, at nalaman ni Angus na ako ay isang henyo sa Martial Arts, pambihira sa Martial Arts Academy. Nairita si Angus, nagselos siya at tumingin sa akin ng napakalungkot. Plus tinawag mo ulit siyang basura, kahit minalas mo siya. Tapos, nagpadala siya ng taong pumatay sa akin, kaya namatay si Sally, at sa pagkakataong iyon, muntik na rin akong mamatay. Pero hindi ko inaasahan na siya pala. Hindi ako papakawalan, at nang bumalik siya sa lungsod ng London, nagpadala rin siya ng isang tao para patayin din ako, at alam mo na kung ano ang nangyari. Nagulat si Bella, so, ako ang naging sanhi ng pagkamatay mo at ni Sally. Nako, not technically, it is not your fault at all, it is just that he tried to bug you and you didn't take care and called him trash, that is all. Basura kasi talaga siya, kaya nagseselos siya sa akin, ang totoong dahilan. Nagseselos ba sa akin si Harrison, at ang pagtawag mo sa kanya ng basura ay trigger lang? Ito ay dahil sa akin pa rin. Nagkasalang sabi ni Bella Palan. Bella, huwag mong masyadong sisihin ang sarili mo, hindi mo naman talaga problema, ang pagiging napakatalino ko kaya nagseselos si Angus, yun ang ugat, fuse ka lang. Umiyak si Bella, kung hindi ako ang naging fuse, hindi siya magsaselo sa iyo at sa gayon ay nagpadala ng isang tao upang patayin ka. Sige, huwag ka sa isang sulok. I'm sorry Sally, it turns out that everything, it's all my fault, kung hindi ako sumali sa kahit anong magandang boses, hindi mangyayari ang pressure, kasalanan ko ang lahat. Nako, tapos na ang ginawa, Siguro ako ang nakatadhana sa ganitong kapalaran, mas mabuting walang sisihin kundi ang sarili ko, kung ako ay isang pangkaraniwan na talento, kung hindi ako masyadong sensational sa Martial Arts Academy, hindi ko pinagsilosan ang basurang unang anak na iyon. Siyempre, kung hindi ako ganoon kahenyo, tiyak na hindi ka makakatakas sa mga kamay ng basurang unang anak na iyon, at masanda akong magduse sa sarili ko kumpara doon. Sabi ni Lance. Kung si Bella ay dinungisa ng basurang unang anak na iyon, kung gayon si Lance ay lalo lamang magdurusa. Pero patay na si Sally, hindi ko mapapatawad ang sarili ko. Huwag kang mag-alala, ako, si Lance, ay nanunumpa na ililigtas ko si Sally sa buhay, nagawa kong gawin ang life preservation technique sa aking subconscious, ibig sabihin, nasa tabi ko rin ang langit, magagawa kong iligtas si Sally, gagawin ko. Nangako si Lance, bagamat wala siyang katiyakan sa ngayon, kailangan niyang magkaroon ng pananampalataya, hanggat may pananampalataya siya, ang mga bagay ay magtagumpay lamang. Sa oras na ito, sa ilang malayong lungsod. Mr. Harrison, ang mga taong ipinadala upang palibutan at patayin si Lance kahapon ay hindi na narinig mula ngayon, at malamang napatay na. Ano? Kahit na ang isang Houthian Grand Perfection ay madaling mamatay. Nagulat si Angus Harrison, ang ipinadala niya ay isang Houthian Great Perfection A, ah, sa buong Yanhuang Empire, isang malakas na tao sa ganitong antas ang maaaring umikot, hindi pa banggitin ang pagpunta. Sa isang maliit na lungsod tulad ng London City, isang maliit na lungsod tulad ng London City, ang panlabas na gate ay maaaring umikot, kahit na isandaan na antas sa ibaba ng panlabas na gate, na umaabot sa anim o 70 na antas, ngunit ang Houthian Great Perfection ay nawalan pa ng contact. Alamin pa kung patay na talaga, makipag-ugnayan sa lokal na pulis, gusto ko ng mga sagot sa lalong madaling panahon. Kung namatay sila, medyo magulo, Tian Sayong at Tian Wolf, Tapat sila sa pamilya ko, hindi sa akin, kung dalawang haotiyan perfection na bisita ang namatay, at tiyak na matuntin sila ng pamilya ko. Oo. Medyo nagalala si Angus, kahit na siya ay isang tunay na anak ng pamilya Harrison, wala siyang talento sa militar sa pamilyang Harrison, kaya ang pamilya Harrison ay hindi isang bagay na magagawa niya ang anumang gusto niya. Pinatay niya si Lance sa pagkakataong ito, itinuro ang mga bisita ng Harrison family, at ang malalakas na lalaking iyon na pumatay kay Lance ay nakinig sa kanya, hindi dahil sa kanya, ngunit dahil sa Harrison family. Ang pamilyang Harrison, at ang pamilyang Harrison ay tiyak na matuntin sila. Nagpadala siya ng isang tao upang patayin si Lance nang hindi dumaan sa pamilya, kung sakaling magkaroon ng anumang kahihinatnan, tiyak na hahabulin ito ng pamilya. Fuck! Hindi ko akalain na ang isang maliit na tao na ganoon kababa ang antas ay napakahirap patayin. Hinampis ni Angus ang mesa sa galit, iniisip na madaling hawakan si Lance, ngunit nabigo siya ng tatlong beses. Dam, dapat alam ko na sana na-rape ko muna ang asong iyon na si Bella, pero ngayong tumakas na siya, hindi ko na siya maabutin sandali, damn it. Nakagat muli ni Angus ang kanyang mga na naalala si Lee. Bella ang figure at hitsura na iyon, talagang kinasusuklaman na hindi niya ito ginawa sa oras na iyon, sa oras na iyon ay upang gawing pangmatagalang may bahay ng bag si Bella, kaya sa mahabang panahon, pansamantalang hindi niya ginawa. Paniniil siya, unang pinatay si Lance, pagkatapos ay ipaalam sa kanya, si Lance gaano man katalino, sa harap niya ay binibilang din na wala, at pagkatapos ay lumipat, pangmatagalang matagalang bag. Ngunit sa pain, ang mga bagay ay hindi nangyayari ayon sa kanyang imahinasyon. 588 Makalipas ang halos isang oras, si Angus ay nakatanggap ng isa pang tawag, Mr. Harrison, kumpirmadong namatay na ang dalawang Houthian perfectionist na pinadala mo. Ah, patay na talaga sila. Nanginginig ang katawan ni Angus, tapos na ito, siguradong malalaman ng pamilya, dalawang inner perfectionist ang namatay ng sabay, imposibleng hindi ito pansinin ng pamilya. Siya ang unang anak na lalaki na walang martial talent, siguradong hindi siya masyadong matitiis ng mga strongmen ng pamilya. Sa pamilya Harrison, sa isang patio. Master Shank, Anong gagawin natin ngayon ah, namatay na yung dalawang Houtian Perfection na bisita na pinadala ni Third Young Master, kakalat na ito sa family headquarters, siguradong magbubulungan pa, tutal wala naman si Third Young Master. Marshall Talent, ang ilang mga anak ng pamilya Harrison ay panloob na minamaliit siya. Sabi ng isang katulong. Isang matandang lalaki na mukhang nasa limampung taong gulang ang nagsabi, bakit kaya magaling si third young master para ipadala para pumatay ng isang martial artist? Hindi ba siya pumapasok sa negosyo? Kung gayon ang mga taong kinakaharap niya, dapat lahat ay sumulat. Mga mga ngalakal. Shank Master, Naitanong ko na ang tungkol dito, sa si third young master ay nahulog siya sa isang babae, at ang babaeng iyon ay may kasintahan, ang kanyang kasintahan ay nagngangalang Lance, ay isang napakalakas na talento sa martial arts, lahat, third young master. Ay nagseselos, kaya nagpadala siya ng isang tao upang patayin siya. Ngunit hindi ko inaasahan na itong si Lance ay isang taong may kaunting swerte, hindi siya pumatay sa unang pagkakataon, ni hindi siya pumatay sa pangalawang pagkakataon, ngunit sa halip ay ang mga tao. Ipinadala namin doon ang dalawang haughtian perfection at great perfection. Ang matandang lalaki na halos limampung taong gulang ay kumunot ang kanyang mga kilay at sinabing, "Dahil ang Lance na ito ay medyo may talento, kung gayon dapat siyang patayin, huwag mag-iwan ng anumang kahihinatnan, itago muna ang lihim na ito, huwag ipaalam sa pamilya. Ipaubaya sa iyo, papasok ka at pagkatapos ay lihim na magpadala ng isang tao upang patayin siya. Ano naman ang side ni Third Young Master?" Itong brat, sinabi ko sa kanya na magnegosyo ng maayos, pero pinilit niyang ipasok ang sarili niya sa martial arts world, bumalik siya at ako mismo ang magsasabi sa kanya. Oo, pagkatapos ay haharapin ko muna ang lands na iyon. Malinis at matalas, huwag magiwan ng anumang maluwag na dulo. Isang segundo upang tandaan na basahin ang libro. Mabuti, Kinabukasan, nagising si Lance sa kanyang silid, kasama si Bella na natutulog sa tabi niya, pagkatapos ng isang gabing pahinga, si Lance ay mas mabuti kaysa kahapon, gumagalaw na siya tulad ng isang normal na tao, kaya lang, hindi siya makapagtanghal. Martial arts pa, bagamat nakakagalaw siya tulad ng isang normal na tao, ngunit ang pagganap ng martial arts ay hindi pa nakakabawi sa ganong lawak, tinatayang aabot ito ng sampung araw at kalahating buwan, o mas matagal pa. Si Bella, sa kabilang banda, ay hindi gaanong nasugatan kaysa kay Lance, halos hindi na siya nakakaramdam ng anumang sakit, ngunit, hindi rin magawang magsagawa ng martial arts, tinatayang aabot ito ng tatlo o apat na araw, o kahit isang linggo o higit pa, upang ganap na gumaling. Ito ay, nagising si Bella. Ah, mas magaling ba ako? Nagulat si Bella nang makitang tila hindi niya maramdaman ang sakit ng kanyang mga sugat. Nako, para kang normal na tao ngayon, pero huwag mo nang igalaw ang mga braso mo sa ngayon, wala nang ibang dapat pansinin. Ano naman sayo? I'm pretty much the same. Pagkasabi noon, gamulong si Lance mula sa kama, nabali pa rin ang kanyang gulugad kahapon, ngunit ngayon ay mabilis siyang gamulong at umikot. Wow! Nakakamangha! Napakahusay ng iyong mga medikal na kasanayan. Nagulat na sabi ni Bella. To be precise, it's healing, of course. It's for this world. I'm a 10th grade healer now. In this world, 10th grade healers are not ordinary. Sabi ni Lance. Well, kahanga-hanga ka. Tumingin si Lance kay Bella, si Bella ay nakasuot lamang ng hood, at isang panloob na silid aklatan, pagising ng maaga sa umaga, si Lance ay tiyak na medyo ganoon. Nakita ni Bella si Lance na nakatingin sa kanya, namumula, abala sa pagkuha ng mga damit sa tabi ng kama, sinusubukang isuot ang mga ito. Sa oras na ito, kinawakan ni Lance ang kanyang kamay at bumulong, "Huwag mo itong isuot." Ah, natigilan si Bella doon. Gamulong si Lance at idiniin si Bella sa ilalim niya, mabilis ang tibok ng puso ni Bella sa unang pagkakataon sa kanyang buhay. Biglang at marahas na hinalikan ni Lance, na si Bella Palan, mabilis na hinuberin ni Lance si Bella, at sa gitna ng sakit ni Bella Palan, inagaw ang lahat sa kanya. Pagkalipas ng sampung minuto, ang buong silid ay napuno ng tagsibol. Si Lance ay nakipagtalik sa isang babae sa unang pagkakataon mula noong umalis si Sally. Tanging, si Lance ay tumingin kay Bella, ngunit ang nasa isip niya ay si Sally. Makalipas ang kalahating oras, pareho silang hindi gumagalaw, at hindi inaasahan ni Bella ang biglaang pagwawakas ng kanyang karera bilang isang batang babae, ngunit matagal na niyang inaabangan ang araw na ito. Bumangon ka! Sabi ni Lance, tinitingnan ang mga mantsa ng dugo sa bedsheet, isang patunay ng kadalisayan ni Bella. Tumanggaw si Bella, ngunit kinuha niya ang gunting at pinutol ang patunay ng kadalisayan. Anong ginagawa mo? Isave mo! Pa. Ah. Oh. Nahihiyang ngumiti si Bella. Naunawaan din ni Lance na ang ilang babae, talaga, ay ililigtas ito. Pagkatapos magsipilyo ng kanyang ngipin at maghugas ng kanyang mukha, bumaba si Lance, kung saan si Kent ay nakaupo ng mahina sa sala, marahil ay hindi na muling nakatulog buong magdamag. Tito Brown, hindi kakayanin ng katawan mo ito, kailangan mong bigyang pansin ang iyong katawan ah. Umiling si Kent, hindi ko kaya. Sinabi ni Lance, Tito Brown, kailangan mong magkaroon ng pananampalataya, kailangan mong maniwala na si Sally ay talagang babalik, kung ako ay katulad mo at walang pananampalataya, kung gayon si Sally ay talagang hindi na makakabalik. Ako ay tulad mo noon, haggard, depressed at malungkot, ngunit wala itong Silby. Pinapalakas ko ngayon ang aking sarili sa isang panibagong hitsura at puno ng pananampalataya na kaya kong buhayin si Sally, kaya ko, kaya ko, kung mayroon man. Sapat na pananampalataya, kakayanin ko. Nakita ni Kent ang mga mata na puno ng pananampalataya ni Lance at tila nahawa ng kaunting impeksyon. Manam. Tumanggaw si Kent, ang kanyang mga mata ay napuno ng higit na pananalig. Tinapik siya ni Lance sa balikat. Pagkatapos ng almusal, sinamahan ni Lance si Bella pabalik upang makita ang kanyang mga magulang. Mahal, magpapadala pa ba ang pamilyang Harrison na iyon ng taong pumatay sa iyo? Sa pagbabalik, nag-aalalang tanong ni Bella. Hindi ko maintindihan, siyam sa bawat sampu ay gagawin nila, pagkatapos ng lahat, pinatay ko ang kanilang dalawang Houtian Perfection at Great Perfection Powerhouses, imposibleng hindi ito marinig. At saka, kahit hindi nila marinig ang tungkol dito, ako, si Lance, ay hindi titigil doon, tiyak na lilipulin ko ang pamilya Harrison sa ibang araw, at ang pamilyang Harrison ay magwawakas dahil sa isang basurang panganay. Sabi ni Lance nang may pananalig. Huwag na nating pag-usapan ang tungkol doon sa malayo. Ngayon paano kung magpadala na naman sila? Sa pagkakataong ito, muntik na tayong mamatay pareho. Magpadala ulit ng isang tao, hindi mo magagamit ang puwersa at baka lumakas pa. Ano ang dapat nating gawin? Isinaalang-alang din ni Lance ang bagay na ito. Napakalaki ng lungsod, maaaring hindi ganoon kadaling hanapin tayo, paano ito, pagkatapos bisitahin ang iyong mga magulang, pupunta tayo sa ibang lungsod at aalis tayo sa lungsod ng London, hindi nila tayo mahahanap. Go where? I'm rather a singer now, natatakot akong makilala. 580 siyam. Sinabi ni Lance, una, papatayin ko si Angus, pagkatapos, maglalakbay ako at maglalakad sa ibang bansa. Ang pagpatay kay Angus ay ang aking unang hakbang sa pagsira sa pamilya Harrison. Manam, samahan na kita. Tumango si Lance, mahigit kalahating taon na niyang hindi nakasama si Bella, kung saan man siya muling pupunta sa pagkakataong ito, kailangan niyang isama si Bella, hindi na siya handang iwan ni Lance. Mag-isa pa rin sa lungsod, sa pagkakataong ito, kung hindi dahil sa swerte, ang lahat ay halos madungisan ng basurang unang anak ni Angus. Sa sandaling ito, tumunog ang telepono ni Lance. Hello! Kinuha ito ni Lance, isa ito hindi pamilyar na tawag. Kuya Lance, ako na! Ah! Oh, Sarah! Nagulat si Lance, ang munting hacker na kagandahang iyon, si Sarah. Nakalimutan na siya ni Lance, kung hindi siya tumawag, walang duda kung bakit alam niya ang bagong numero ng telepono ni Lance, hindi mahirap para sa isang hacker na hanapin siya. Kuya Lance, nakabalik ka na galing Wulan Island. Tama. Kuya Lance, alam ko na lahat ng nangyari sa'yo. Paano mo nalaman? Itong munting hacker na kagandahan, si Lance ay lalong nagiging curious sa kanya, ang kanyang pagkakakilanlan ay misteryoso, ngunit si Lance ay hindi nag-abala sa pag-aalaga sa kanyang pagkakakilanlan, kami ay kakilala lamang sa network, walang sino man. Nakita siya ng totoo. Kuya Lance, kumusta ka na? Sige. Kuya Lance, mas lumakas ka ngayon. Fine. Ano bang nangyayari sa'yo? Kuya Lance, ang tagal na kitang hindi nakikita, isang tawag sa iyo at tinatanong mo pa ako kung ano ang nangyayari, kailangan ko bang may hanapin ka ah. Well, I do have something to inform you. Sabi mo. Alam na ng ama ni Angus ang ginawa ng kanyang anak, ngunit sa halip na humingi ng tawad kahit kaunti, ipinadala niya ang kanyang mayordomo domo upang mamuno at magpatuloy sa pangangaso sa iyo, gusto nilang putuli ng ugat ng problema at hayaan itong malinis at malinaw. Ngumuso si Lance, inaasahan lang, pinatay nila ang girlfriend ko na si Sally, hindi ko na ito pakakawalan. Brother Lance, Sasabihin ko sa iyo ang isa pang balita. Sa sandaling ito, isang likas na eksperto ang papunta na sa London City. Ah, nanginginig ang katawan ni Lance. Isang likas na eksperto. Isang likas na dalubhasa. Ito ay isang bagay na hindi kayang harapin ni Lance anuman ang mangyari. Si Lance ay nasa kalagitnaan lamang ng panahon ng Houthian ngayon. Oo, ang pangalan niya ay Gomer, siya ang ama ni Angus. Ang kanang kamay ni Master Harrison, nga pala, ang ama ni Master Harrison na si Master Harrison, ay isang eksperto sa huling yugto ng innate. Paano ka malinaw? Kuya Lance, hacker ako, and besides, galing ako sa malaking pamilya. Saang pamilya ka galing? Hehe, he, Kuya Lance, sikreto muna ito sa ngayon. Hindi naman ako taga Harrison family, kung may problema si Kuya Lance, tiyak na tutulong si Sarah. Salamat, so anong level ang Gomer? Si Gomer ay ang kanang kamay ni Harrison Shank, at kasalukuyang nasa pre-celestial realm. Precongenital, kahit precongenital ito, hindi ko ito kayang harapin ngayon. Sabi ni Lance, at kahit na ang paraan ng sokong power ni Lance ay hindi siya kayang sipsipin, dahil ang likas na eksperto, na nagbunga ng likas. Abstruse energy sa kanyang katawan, nakatayo dito para sipsipin ni Lance. Nakatayo dito para patayin si Lance, kahit ang espada ni Lance ay hindi makita, at ang likas na abstruse chi nang sabay-sabay. Ay rebound lang ang mga espada ni Lance, kahit na ang mga malalakas, at durugin ang mga ito. Ito, ay sadyang wala sa parehong antas, huwag sabihing Lance Houtian git ng yugto, kahit na siya ay isang Houtian perfection, hindi siya makakalusot sa layer ng likas na abstruse. Nagkaroon ng mundo ng pagkakaiba sa pagitan ng innate at hair Krishna. Sa innate realm, ang isang mas malakas na tao sa isang mas mataas na antas ay magkakaroon ng mas malakas na likas na abstruse chi, kaya ang isang mas mahinang tao sa innate na kaharian ay hindi rin makakalusot sa kanyang likas na abstruse chi. Nagkaroon ng malaking problema si Lance sa pagkakataong ito, kung hihintayin niyang dumating ang likas na ekspertong iyon, talagang nasa langit na si Lance, at walang matatakasan. Kuya Lance, huwag kang mag ah. babalik si Gomer sa London City mga alas 3 bukas ng hapon, kailangan mo lang umalis ng London City bago siya makarating doon at hindi ka na niya mahahanap, tsaka. I can always give you information, imposibleng mahanap kanya. Ang lungsod ay may ganitong kalamangan, ang kalangitan ay malaki, at ito ay mahirap na makahanap ng mga tao, ngunit syempre, ito ay hindi mahirap para sa hacker. Kaya, si Lance ay talagang mapalad na makilala ang maliit na hacker na ito, na tumulong. Sa kanya ng sobra. Salamat, Sarah. Hehe, sige lang. Sinabi ni Lance, Sarah, nagkataon na may gusto akong itanong sa iyo. Sabihin mo. Gusto kong hanapin si Angus, pero medyo nahihirapan akong hanapin siya. Pwede mo ba akong tulungang mahanap siya? Gusto ko siyang patayin. Oo, isang piraso ng cake. Ay, maraming salamat. Huwag kang magpasalamat sa lahat ng oras, Kuya Lance, maliban na lang kung hindi mo ako tinuring na kaibigan. Well then, I will not say thank you anymore, so I'll contact you kapag handa na akong umalis. Sige. Pagkababa ng telepono, sinabi ni Lance, kailangan nating umalis sa London City bukas ng alas 3 ng hapon, may mga likas na eksperto na susundan ako, kailangan kong magingat sa pagkakataong ito. Napakalakas ba ng likas? Ito ba ay mas malakas kaysa sa and Great Perfection? Tanong ni Bella. Kalukohan, mga likas na eksperto, mas mabuting huwag na akong maghanap ng kamatayan, huwag mo na lang silang makita, kung gagawin ko, baka hindi ko sila maalis, mylock ang aking hininga at hindi ko na kaya. Tumakas kahit saan, kaya kailangan kong umalis sakay ng eroplano bukas ng alas 3 ng hapon. Sa pagkakataong ito, maswerte na pinaalalahanan ako ni Sarah, kung hindi ay hindi ko malalaman, bukas na talaga ang katapusan. Sabi ni Lance mula sa ilalim ng kanyang puso. Bueno, malaki ang naitulong sa amin ni Sarah. Si Bella, talagang nakatulong ng husto kay Lance, ngunit nang sabihin niyang tinulungan niya kami, pinagsama siya ni Bella at si Lance sa isa, at medyo comfortable si Lance na makinig. Sa kanya, pagkakaroon ng pakiramdam ng isang asawa at isang asawa. Sumama si Lance kay Bella sa isang lugar. Uy, lumipat ka na ba? Tanong ni Lance, bago tumira ang pamilya ni Bella sa isang mahirap na lugar. Oo, kasi sumali ako sa The Voice at nanalo ako ng overall championship, kaya may mga rewards at may mga commercial, kaya bumili ako ng bahay para sa mga magulang ko, sabi ni Bella. Not bad. Ngumiti si Lance, sa katunayan, dati pa sana binili ni Lance ang kanyang mga magulang ng bahay, Ngunit sa oras na iyon, hindi ito tinanggap ni Bella, at hindi siya pinilit ni Lance, hindi lahat ay tanggapin ang isang bahay na ibinigay sa kanila ng ibang tao. Ngayon ay may pera na si Bella para makabili ng bagong bahay, na mas maganda pa. Pagdating sa bagong bahay ni Bella, nakita ko ang mga magulang ni Bella, na ngayon ay nasa mabuting kalusugan. Kaya lang, sa hinaharap, hindi papasok si Bella sa entertainment industry, kaya mawawala ang mga financial resources ng pamilya. At si Lance ay walang pera ngayon, kaya ang paghahanap kay Kent Brown ay magiging imposible para sa mga magulang ni Bella na mabuhay ng sagana sa hinaharap. Limandaan at siyam na po. Matapos makita ang mga magulang ni Bella, kumain ng tanghal iyan si Lance sa bahay ni Bella, dahil ang likas na ekspertong iyon ay hindi darating sa lungsod ng London hanggang bukas ng hapon, kaya hindi na kailangang magmadali ngayon. Sa hapon, pumunta si Lance at Bella sa Bayan Middle School para mamasyal. Ang paaralan ay hindi puno ng mga mag-aaral dahil ito ay nasa bakasyon na, kung hindi, si Bella ay natipon, hinahanap siya upang kumuha ng mga larawan, pumirma ng mga autograph at iba pa. Dati ay may isang mga awit din sa lungsod ng London, na nagngangalang Ling Longyo, na niloko ni Lance. Sinabi ni Bella, pagkatapos kong sumali sa The Voice, nakilala ko rin si Ling Long Yu, na gusto ako habulin ni Ling Long Yu noong una, pagkatapos ay nakita kong masikat ako kaysa sa kanya, pagkatapos ay naging mas mababa siya at hindi nang ahas. Para asa rin pa ako. Oo, oh, ang tanga, sinubukan pa niyang sunduin ang isang babae sa Bayan High School noong nakaraang taon, pagkatapos ay hinayaan siyang kumain ng isang subo ng plema. Tumawa si Lance. Bella, sikat ka na ba ngayon? Hindi yun totoo, kung tutusin, ang palabas na good boys ay hindi sikat sa kanluran, silangan, hilaga, at iba pang lugar ng Yanhuang Empire, pangunahin sa katimugang bahaging ito ng bansa, kaya sikat ako. Ako mismo ang sumulat tatlong kanta sa panahon ng aking paglahok, at lahat ng tatlong kanta ay naging komplikadong pulang kanta at komplikadong mga pop na kanta, hehe. Nagsalita si Bella ng may pagmamalaki. Napakaraming mga awit ngayon, upang maging sikat, isa kailangang magkaroon ng ilang kaakit-akit na kanta, at si Bella ay may tatlong pulang kanta pagkatapos ng kanyang debut, at ngayon pa lang sa kanyang pagpunta sa Bayan High School, may ilang mga tindahan na nagpatugtog ng mga kanta ni Bella, ngunit si Lance ay, hindi man lang napapansin. Talaga! Sakakantahan mo ako! Sabi ni Lance. Oo, nasa akin ang lahat ng mga kantang ito ang nilalaman nito ay nawawala sa iyo namula si Bella at dahil namiss kanya kaya't hiniling sa kanya na isulat ang magagandang kanta na ito iyon ang higit na dahilan para makinig ako sa kanila kinuha ni Bella ang phone niya at nilero ito ah oh, hindi ka mismo kumakanta kinanta ko rin to sa phone ko ah buti na lang mas maganda sa studio Ayokong marinig kang kumanta ng personal, ang ibang tao ay nakikinig yung sa mga tape ng cellphone, kailangan kitang marinig na kumanta ng personal, hindi ba ako nakakakuha ng ganoong paggamot? Speechless? Well, you're my man? Siyempre gusto mo lahat ng treatment na makukuha mo, sabi ni Bella. Talagang anumang uri ng paggamot. Medyo malabo ang mga mata ni Lance. Tila naintindihan ni Bella kung ano ang sinusubukan niyang sabihin at namula siya habang sinulyapan si Lance. Agad na kumanta si Bella kay Lance sa mismong lugar. Mumiti si Lance at nakinig. Ang mood ni Lance mula nang bumalik si Bella ay nagsimulang unti-unting lumabas mula sa anino ng kanyang kalungkutan sa pagkawala ni Sally. Siyempre, hindi ibig sabihin na dahil lang sa naging malungkot at haggard si Lance, ibig sabihin ay mas mahal niya si Sally. Isang linggo nang hindi kumakain o natutulog si Lance mula nang umalis si Sally, kung magpapatuloy siya dito. Estado, hindi niya kakailanganin ang pamilyang Harrison para patayin siya. Siya ay magiging walang silbi sa kanyang sarili. Kaya't si Lance ay pinagsasama-sama ang kanyang sarili, dapat niyang pagsamahin ang kanyang sarili, mayroon lamang pag-asa para kay Sally na makabalik ng buhay at makapaghiganti. Dagdag pa, ang pagbabalik ni Bella ay nakapagpaginhawa ng ilan sa kanyang sakit. Ang sarap pakinggan. Hindi mapigil ang sabihin ni Lance. Niyakap ni Lance si Bella at pinakinggan ang kanyang pagkanta, bawat linya na kinakanta niya ay nawawala sa kanya, Si Lance ay tila narinig ni Lance ang sakit ng mga ito ng higit sa kalahating taon, nang siya ay nag-iisa sa lungsod. Ngayong kalahating taon, si Brown kumpara sa kanya sina Sally at Elsa, ngunit mas masaya kaysa sa kanya, madalas ding pinagsama ang kama, isa lang siyang tao, ngunit napapailalim din sa maraming panliligalig. Nang kumanta ng huling kanta, hindi sinasadyang hinalikan ni Lance ang mga labi ni Bella. Biglang natapos ang kanta, at nagalikan silang dalawa. Pagkalipas ng ilang minuto, namula si Bella at hindi nang ahas na tumingin sa mga mata ni Lance. Sila ni Lance ay unang beses palang naging matalik kagabi, kaya nahihiya pa rin siya pagkatapos ng lahat. Tanong ni Lance, Bella, kumusta ka natututo ng martial arts mo? Ah, martial arts. Medyo nahihiyang sabi ni Bella. Natuklasan lang ni Lance na ang martial arts realm ni Bella Palin ay pumasok sa ng yugto ng panlabas na gate. Not bad? Mag-isa ka lang sa bahay, pero nakatuntong ka na sa ng stage ng outer gate, naalala ko nung umalis ako sa London City, mga isang dosenang level ka lang sa ibaba ng outer gate, di ba? Kinagat ni Bella ang kanyang mga labi, kung ikukumpara kay Sally at sa iba pa, tiyak na mas mababa ako. Hindi naman, nagpunta sila sa Marshall Academy at nasa Outer Gate Grand Perfection lang sila, hindi ka pumunta kahit saan, at ikaw lang ang nakarating sa Middle Outer Gate, maganda talaga iyon. Sabi ni Lance, nahanap na si Lee. Nag-improve pa nga si Bella, masaya pa rin siya sa loob. Sinabi ni Bella, ang pangunahing focus ko ay nasa Sound Field, kaya hindi ako masyadong magaling sa Marshall Realm. Oo, ang galing mo sa Bosses tingnan ko kung gaano ka kaagresibo sa boses mo. Ham! Agad na ginawa ni Bella ang kanyang sound attack, kaya lang, kailangan niyang gumamit ng prop, ang kanyang prop ay harmonica. Naramdaman ito ni Lance, ito ay mabuti, naniniwala ako na ito ay hindi bababa sa antas ng pangatlo o kahit ikaapat na baitang sound mage. Paano ito? Si Bella ay abala sa pagtatanong, siya ay nagsusumikap para makuha ang pag-aproba ni Lance, hindi ito mahalaga sa iba. Haha, ha, Bella? Napakaganda mo? Karapat dapat na maging babae ko, ang iyong sound attack, ang lakas nito ay nasa antas ng ikatlong baitang, o kahit ikaapat na baitang. Ikatlo at ikaapat na baitang ano ito? Si Bella ay patuloy na nagsisikap na mag-aral araw-araw, kaya wala siyang alam tungkol sa ikatlo at ikaapat na baitang, at wala siyang natutunang sistematikong patnubay, mayroon siyang upang malaman ito sa kanyang sarili. Tulad ng aking Hilang Master, ang aking 10th grade Hilang Master ay napakalakas na, kaya't ang katotohanan na naaabot mo na ngayon ang halos ikaapat na baitang Sound Master ay napakalakas din, malayo sa aking inaasahan, at naabot mo rin ang gitnang yugto ng Outer Gate sa Martial Arts Realm, Bella, ang galing mo. Hihihi! Tuwang-tuwa si Bella sa pagtanggap ng papuri ni Lance. Kinagabihan ay umalis si na Lance at Bella Palan sa Bayon Middle School at bumalik sa bahay ni Kent Brown. Sa gabi, kumain sila ng hapunan kasama si Kent Brown, at medyo mas maayos ang pag-iisip ni Kent Brown. Tito Brown, aalis ako bukas ng London City. Malapit na. Uncle Brown, nagpadala ang pamilya Harrison ng isang likas na eksperto para patayin ako kaya kailangan ko ng umalis. Good, then ano ang plano mo? Papatayin ko muna si Angus. Kung gayon mag-ingat ka. Uncle Brown, mas kaunti ka rin nakauwi nitong mga nakaraang araw, baka sakaling gamitin kanila para ay blackmail ako, kahit na napakaliit ng posibilidad, hindi ito ganap na imposible. Well, I know, I just happen to be going away on business tomorrow morning, I will not be back for more than half a month. Kinabukasan, magkasamang umalis si na Lance at Bella sa London City. Ang destinasyon, Garland. Natuntun na ni Sarah na si Angus ay nasa Garland Mansion. Ang basurang unang anak na ito, si Lance ay magtatapos sa kanyang buhay. Sa tulong ni Sarah, hindi naging mahirap hanapin ang basurang unang anak na ito. Ang paglalakbay sa eroplano ay aabutin ng halos isang araw at kalahati, ang Yanhuang Empire ay masyadong malaki. Oh. Oh <laughs>